Next came a team from Guam. So Team Guam red, maroon, white. Now it's between Guam and Punti. Red Guam, white Punti. Punti, Guam, Punti Guam. Austin Booker, tutabon first, tumabampukan Sowat sang Team Alpigas, June Lator. Kawanok mo rin, Mac. Paula Payong, June Lator, kalabon first, mabampukan Sowat, Mac. Boy Scott Phil Doctor, uya tayo home run on Team Alpigas. Wow. Baller Payong, Jeffrey kalabon first, tumabampukan Sowat, June Holly. June Phil Doctor, Yata Rao, Triyaw, home Team Alpigas. Kahanap mo rin Josh, Karen, Darian, Derek, Jesse. Team Alpigas kan sa laklay pangkuman ng BL o nakaptarang dang silong.
Wild Swingers, Pantong Piaray, Pangkuman ng BL, umatampakan sa watch, Luis. Kaganod mo rin, Rock. Kebergalangan lo sawas kilo teman yang cai kumpayan. Kaki. Bampakan sa watch, J. Ama sa kuma, kita na yung team siya mamawag lang. Mabangan niya yung superstar. Third poker, Vieta Raut, Silu. Matoka na bangan sa sola ko pala. Sana din po sa Wild Swingers, Cam sa lang. Yan, agaraan ko sa television. Kung na software lang yung switching na check, kung may hard mo. I think you need to Tarian poker, Uinan. Tabar itu Vieta Raut, Bampakan sa watch, Derek. Derek poker, Kota. Short center, tabar itu Vieta Raut, Riau. 제가 그게 있더라도 Bampakan sa watch, Pornsan. Caller by Wong Pornsan sa malapon first. Bampakan sa watch, Derek. Eric Brooklyn, Survival.
Bigas kung naglalay kung kumanan beriyaw o switch score magapto. Pagpagan sa watch, JR. Pambukan sa watch, Jasper. Cycle. Transfer bola kuklangan sa tunay yata out. L1 wild swingers. Kubur kalangan o sawas kinamdamanay sa iyong bayan. Out there, Kuya on wild swingers. Wild swingers kang sa kalalay, pang gumangan bariyaw o tanggal maragapto.
Was got Kuya Novo, home run. Kumul ka lang sa hospital man ni Chalong po yan. Out there, home team and Pigat sa Matambakan sa Watch, June. Arian will block there, Roya Dave, home run. Malaw sa was pinamatamaan ng Shalom po yan. Wow! Who's that boy? Will block there, Roya Dave, out, Riyaw. Kaya mga magugulat na kaya mo na inibigyo mo kuya
Bigas, kran silang kahit ang kumanan festival at talong ng walo. Bago sa Team Wild Swingers, Joe. Acara manage Selisa Visululuan. Altere on Team Wild Swingers o marapakan sa wedge drop. Game ball third quarter. Second baseman number 2 yata Raul Trial. Pagpagan sa watch sang Team Wild Swingers, Taj.
Kuya Raquel, Romanong, si Melvica. Kubur karangan ng sa hospital manager po yan.
Derek Tainong. Agile Milik Chilesa Kunalo. Now, Team Guitar, Pemain Sword, Austin. Austin Golden, para Sensation, Oscar, Team Red Winners, Pemain Sword, Jasper.
Lulu. Okay. Kalangal. Bibigyan na home run. Kumur ka lang sa hospital ng chelong ko yan.
Home run. White. Dari Kuya Novo, home run. Pagkakalaman sa waskita natin check po yan. Auteriau Team Enrica, teman-teman suat Austin.
Akan na ba? Yan ang mga First, Pilipiana home run, home team Wild Swingers. Shortstop Villarreal Barbasat. Walang sa wala inutamanin siya. Ano ba yan? Joey Villarreal home run. Tukol ka lang ano sa waskita namin dyan. Pupoy mas nagdalan dan.
Kuya Novo. Hello. Ang langan mo sa Danimi. Dali right and may milaw sa waski ng dumaan ng child ng boy tayo. Tsaka lang po. So, may kaya. Ay, ito po siya na. Siya yung saksakon. Oh, ayan. Anjay po siya ko na. Image magayang sa lahat ang matong nang sinisang kuyaw niya isang walo o antikas may payama. Si Mel Bigas may kakal ko lain di kuyo kakumpoy.